Hello Mars! Hi mga Megs! Maayong gabi or good evening sa inyong lahat. Nandito na naman po ang inyong Amega na si Kit Carrie, taga Davao, Bisdak or Bisayang Dako. Mga Amegs, mag-haul na lang siguro ako kasi matagal na yung mga nabili ko. Sinuksok ko lang or nilagay ko lang sa isang bag. Kasi i-ano ko pa siya. Magagawa ako ng separate videos para sa kanila sana or sa susunod na lang siguro. Pero for the meantime, i-haul na lang muna natin, okay? Sige, Amegs. Ito pala siya mga Amegs sa Lazada and mga nabili ko sa Lazada and sa Gmall and SM or Watson. Actually yung iba Amegs na ko na nalagay ko na sa vanity ko. So ito na lang yung naiwan sa bag. Ito na lang siguro muna ang i-haul natin ngayon. So, start tayo. Ito siya sa Lazada. Yan, Lazada. In-order ko siya. Actually matagal ko nang tinignan ito sa Lazada. Ito yung sa Everbelena, yung crease na mga blushes yan. Crease blushes yan. Tatlo siya kasi parang tatlo lang naman talaga yung shades niya. So yung niya is lasting love. Ito lasting love. Gagawa lang ako ng separate video nito mga Megs ha. So for now, haul muna tayo. So ito siya, lasting love. Ang isa is new love. And then yung isa is first love. So tatlo, lasting love, first love, and new love. Yan, love, love, love. Tag pala ito mga Megs, tag 195 pesos. Ang mga ito siya, mga blush-ons lahat. Yan. Hili kasi ako, di ba? Blush-on junkie. Ito, blush-on na naman mga Megs. Sa gagawa din ako ng separate video nito, makeup tutorial using ganito na products. Okay. Ito siya ito siya naka-bundle kasi ito siya mga Megs. So, kasi mas makamura ka kung mag-bundle. Parang isang bundle na siya lahat compare sa isa-isa yung pagbili mo nito. So, ito yung sa Pink Sugar, yung mga blush on, Sweet Cheeks. Ang kanilang shades ay, saan makikita dito? Pala ito? Saan pala? Pink Sugar HD Cheek Color with aloe vera and vitamin A, C, and E. Yan, mga cute sila mga Amegs. Ang color, ang shades niya ay hindi ko makita. Yan, parang sige, open na lang natin mga Amegs. 1, 2, 3, 4, 5, 5 sila lahat. So, i-open na lang. Ay, nandito pala. Ito siya, Paris Lights. Yan, Paris Lights. Ang isa is Sin City. Sin City. Ang isa is Miss Independent. Yan, Miss Independent. And then, yung isa is Summer Nights. Summer Nights. Sige lang mga Amegs. Gagawa tayo ng separate video nito. Gagamitin natin or swatch natin itong mga nabili ko ng mga blush on. Ito, Summer Nights. And then, Morocco. Yan, Morocco. Okay. At bumili din ako ng kanilang, powder. Ito siya, Real Secret Pink Sugar All Day Matte Powder. Light warm ang aking kinuha na shade. All Day Matte Powder. Pink Sugar. Meron din akong foundation na Pink Sugar. So, gagawa tayo ng separate video for the Pink Sugar products. Okay. So, yun lang ang sa Lazada ang Amegs. Yun lang nabili ko. And then, ito halo-halo na sa Gaisano Mall, SM Department Store. So, bumili ako ng sponge. Bumili ako ng tatlo ito siya Amegs. Pero yung isa is yun siya, yung sa Everbelena. Hindi pa Everbelena. Ano ba yun? Yung mini na parang tag 200 yata yun. Mini na sponge. Mini ang kanyang brand, MINIE, mini. Yan. Tag 200 yun siya, parang pink ang color. Kaso ginamit ko kasi yun sa aking minake-upan. May minake-upan kasi ako bago lang nung February 14. Yun. Minake-upan ko siya kaya lang hindi na ako naka-video sa kanya. So yun ang ginamit ko. Bago kasi usually bago yung mga sponge ko talaga na binibili for my mga clients. Okay. This one also, ito siya, mura lang ito ang pero malambot, super lambot. Nabili ko ito siya sa halagang 55 pesos each. Orange at saka pink sa Gmall itong Amegs. Yan. Gmall. And ito, gagawa pa din ako ng separate video nito Amegs. Ito yung chocolate na na eyeshadow palette from Everbelena. It's 220 pesos. Yan, 220 pesos. Chocolate na eyeshadow palette. Yan, 220 from Everbelena. Alam niyo po, yung Everbelena, magaganda na yung mga quality ng kanilang makeups. Parang nag-level up talaga, super level up talaga sila. Ganon, level up. Okay, mga Amegs. Ayan, turned out. Okay.
So, ito, bumili na naman ako ng sponge for, ano, yung maliliit dito yan. Para sa, ano natin, yung sa dito, yung mga maliliit lang. Dalawa na siya ang mix. Everbillion na ito, ha. 135 pesos. Pero parang sale ito kasi may nakalagay na 99 pesos. Yan. 135 pero 99 na lang yung pagbili ko nito. Hindi ko napansin. 99 na pala. Okay. And also this one, gagawin ako ng separate video for the detail makeover na mga brands kasi gusto ko din yung detail makeover. Ito siya yung detail mineral press powder, oil control and mattifying powder. It's only 199 pesos. Murang-mura talaga mga likes. Kaya yung gusto ko talaga gawa ng mga video or mga makeup tutorial na brands, yung magaganda na mare-recommend ko sa inyo, magaganda at saka very affordable at saka madaling hanapin. Yan, ito mga likes yung gagawa ko. Iko-complete ko muna yung look ko nito kasi parang madami pa akong kulang. So, yan. Naghihintay pa ako ng sale. Kasi last time nag-sale sila ng ano, yung eyeshadow, yung Ecro, yung Auto, basta tatlo yung, or, at saka yung metal na eyeshadow, tatlo. Yan, nag-sightseeing muna ako mga Amex, pero pagpunta ko doon sa SM, hindi pala siya kasali ang SM sa kanilang 50% off. So, sa Abriza lang, hindi na ako nakapunta kasi last day na yun. Sayang. Pero sa susunod, nag-iwan ako ng number Cathy Girl, at i-text niya ako kung mag-sale yung ano, yung detail makeover. Ito, maganda talaga ang detail makeover mineral powder. Ano siya mga Amex, 199, murang-mura at saka very good quality siguro, pero hindi, I heard lang madaming magandang reviews sa detail makeover, pero hindi muna ako mag-judge kasi hindi pa ako naka-try. Okay, ito try natin sabay-sabay. Okay, ito siya mga Amex, ito sikatin ito. Yan, Bloom, yung Bloom na matte blush ng detail makeover, 180 pesos sa SM Department Store. Yan, may nakalagay dito, Bloom matte blush, pigmented, long-lasting, mineral. Yan, usually mineral lahat yung nakalagay doon sa detail makeover. Maganda itong Bloom, pang tisay-tisay look, diba? Hilig tayo ng tisay-tisay look. Okay? At saka mga Amex, may nabili akong dalawang lip and cheek tint sa Nichido. Bago yata ito, Nichido. Kasi yung Everbillion na meron na din ganito. So, Nichido, ito mga Amex, tag 140 pesos only. I don't know kung sale ba ito or ito talaga yung price kasi naka-yellow tag siya. Iba mostly pag yellow tag naka-sale. Yan, 140 pesos only. And then yung shade niya is nakalagay dito, smudge proof, sun-kissed 4 hours. Yan, sun-kissed daw tayo mga Amex for ilang hours daw. Yan, try natin kung totoo. Gagawin natin ng review nito mga Amex. Ito pala, yan. Actually, very talaga ito, very trending dito sa YouTube. Yung Total Temptation sa Maybelline na yung eyeliner, mascara. Dalawa ito siya. Yung pinaka-trending talaga is yung parang green or blue ba yung color na yun. Kasi daw yun, smudge proof or tawag nun? Basta smudge proof daw or waterproof. Pero pagpunta ko doon, sold out. So ito na lang yung naiwan. Sabi ni Ate Girl doon na pareho lang daw ng output kung isusot ito kasi is parang pink ang color. Washable, ito pa. Washable mascara. Very black. Yan, very black daw ito. At saka i-try natin. Hindi ko pa masasabi kung waterproof ito kasi siya mga Amex. Hindi pa natin na-try. 399 pesos. Wala ko din kumuha nung color blue. Pero sa susunod na ito na lang muna i-try natin. Okay? And the next is nabili ko pa rin sa SM Department Store. Ito kasi gagawa din ako ng full face using yung sa CoverGirl. Kasi matagal na akong pag pumupunta ako sa SM, lang yung stall doon ng CoverGirl at hindi ko siya pinapansin kasi parang may pagka-pricey kasi siya. Pero i-try natin. Okay, ito lang muna yung mga nabili ko. Gagawin ko dito ng separate video. So ito, Ready Set Gorgeous CoverGirl. Siya? Ito yung parang foundation or pulbos nila. Powder foundation, yan. So, siya mga Amex, 395 pesos sa SM Department Store, CoverGirl. Kasi yung, bibilis din sana ako na, naghahanap ako ng loose powder for, yung baking nito. Kaso, siya, sabi ni Ate Girl na doon na lang daw sa Max Factor. Kasi, lang sila, sister company ito ng Max Factor. So, yan, may trivia ako. Yan. Thank you, Ate Girl, for the trivia. Yan siya, ito. Nasabi ko na ba yung price? 395 pesos. 395. Ito siya. CoverGirl True Blend Base
business, skin primer. Yan. Skin primer daw ito mga Amex. May pagka green. Kasi ang green, parang may ano din siya, corrector. Kasi I believe na pag may mga colors yung base natin, corrector yan siya like peach, orange, yung mga red, yung green, may mga ano yan sila, may mga corresponding mga ano sa atin, dagdag na ano, yung parang corrector. I believe yung green is for the redness. Kung may redness ka sa face mo, green ang color. Kung gusto mo na yung sa mga dark circle, yung under eye natin, mga yung, di ba, parang nagpapanda eyes tayo, ano siya, corrector na color peach. Susunod, bibili ako ng ganon. Yung mga parang meron akong ma-share sa inyo. Kasi, ano yun siya, may mga ano sila, may mga meaning yung color. Okay? So, 399 mga megs, yung base ng CoverGirl. Also, yan, bumili ako ng 499 na CoverGirl Foundation, Matte Made, True Blend Matte Made Foundation, Transfer Resistant. Yan, that 499 pesos. Yan, may nakalagay siya na 12-hour matte. So, iti-test natin ito siya mga megs sa susunod. Yan, sa susunod na lang ha. Tsaka mga Amex, bala ko din gumawa ng Careline na product na makeup tutorial kasi yung Careline parang pareho lang sa Everbilena. Yan. Ano siya, magaganda at saka murang-mura, very affordable. Okay, ito mga Amex, 199 pesos yung contour stick niya. Yan, try natin. Okay, ano pa ba? Ito, meron ako nabili dito, Sassy Collections. Sassy Colors powder blush. Yan, with vitamin E. Nabili ko siya ng 130 pesos. Yan. Gagawain ako ng mga video sa susunod Amex yung mga mga underrated na makeup na magaganda. Okay? Siguro wala namang laman dito mga Amex kasi nandoon na yung iba. Hindi ko na nasali sa aking haul. Hindi na nakapaghintay. Nagamit ko na yung iba. So, ito na lang muna yung hindi ko nagamit. Ibabalik natin. Okay, that's all mga Amex. And sana patuloy pa rin kayong sumuporta sa ating channel, and please subscribe my channel, and I hope na mag-like kayo kung gusto niyo pang makapanood ng mga hauls, ng mga makeup tutorial na mura, very affordable, and very good quality makeups. Okay, yung mga pwede kong ma-recommend po sa inyo. And that's all mga Amex, and gabi na. So, good night everyone, and God bless as always. Bye!